Nasugat po akong maliit, tapos namaga siya. Yung sugat niya, habang tumatagal, lumalaki siya. Tapos hindi naman siya gumagaling. Matapos ang makapigil hininga naming pagbiyahe sa di mabilang na ilog na aming tinawid, ay narating na rin namin ang bahay ni Ate Annabel Peralta dito sa Sitio Kili, Barangay San Antonio, Uwas, Albay. Pagpunta ko po sa bahay nila noong October, maliit pa lang po yung sugat niya. Ang sabi po niya sa akin, kagawad, baka po pwede ako makahingi ng gamot para lang po dito sa sugat ko. Pagbalik ko po, binilang ko siya ng gamot. Pero maliit pa lang talaga yung sugat niya. Ang hirap po kasi hindi na ako makalakad, hindi na ako makagawa sa bahay, hindi ko na maasikaso yung anak ko, yung pamilya ko. Gusto mo man gumawa sa bahay, gusto mong alagaan yung asawa mo, yung anak mo, hindi mo na magawa ngayon. Dahil sa aming nakitang sitwasyon, hindi na nag-atubili pa ang aming programa at ora mismo na rin naming siniguradong maibigay ang kanilang kinakailangan. Salamat ako. Tupad yung iningi kagawan na tulong sa inyo. Kung Saldi, nagpasalamat po akong maray.